Usaping paputok pa rin mga idol, paggamit ng paputok sa bagong taon, binabantayan naman ng BFP San Jacinto. Para sa detalye, muling panoorin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mahigpit na binabantayan ng Bureau of Fire Protection San Jacinto ang mga gagamit ng paputok sa pagsapit ng bagong taon. Ayon sa BFP, bagamat wala pa namang naitatalang firework-related injury nitong Kapaskuhan, ay patuloy pa rin ang kanilang paalala sa publiko. Sa pagsulubong naman po ng bagong taon, ang binabantayan po namin dyan yung mga nagpapaputok. Nagkakonduct po kami ng public address, nagro-roving po kami within AOR, dito po sa municipality ng San Jacinto. Patuloy pa rin naman po yung pag-share namin ng mga fire safety tips. Bukod dito, hinikayat din ng BFP ang publiko na gumamit ng alternatibong pampaingay katulad ng mga turotot sa paggunita ng bagong taon. Ngunit inabiso din ng ahensya na kung hindi maiiwasan, maiging bumili na lang ng paputok sa mga rehistradong nagbebenta upang maiwasang mabiktima ng peking paputok. Higit sa lahat, ipinagbabawal ng BFP ang pagbibigay o pagpapahawak ng paputok sa mga bata o anumang pailaw. In-encourage po namin yung iba na lahat na instead na gumamit na lang ng mga paputok, mas maaari din pong gumamit ng mga torotot, ingay gamit ang kaldero, ganun. Kasi mas magandang salubungin ng bagong taon na kompleto yung bagay ng katawan and safe yung buong pamilya. Parte ang pagpapaalala ng BFP sa pagpapaigting ng kanilang operasyon ang laban sa pag-iwas sa sunog o pinsala ng apoy. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.